Hey guys, welcome to my channel, Kuya Batya. Kung di pa po kayo nakasubscribe, subscribe lang po at click nyo notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong videos. Ituturo ko pa lang po sa inyo kung paano mag-add ng end screen. Yung huling, halimbawa natapos na yung pagpe-play nyo ng video, lalabas yung another videos nyo. Ganito pala, sa mga baguhan po to. Una, click nyo po to. Punta kayo dito sa YouTube Studio Beta. Then wait. Ayan, dito. Punta kayo sa videos. Videos nyo. Wait lang kayo, wait. Katapos, wait. Hintayin nyo yung video lumabas. Ayan, pumili kayo dyan. Kung alin, for example, video nyo to. Alin bang di nalagyan, piliin nyo lang. Ito pipiliin ko. Kasi wala pa tong end screen. Then, punta kayo dito. Sa end screen. Click nyo lang yan. Tatlo-apat lang po ang pwedeng i-add screen. Tatlo, apat o dalawa. Depende sa inyong video. Kung malapad ba siya o patayo. Then, mag-add na kayo. Add element. Click nyo lang yan. Then, create. Tapos, choose na kayo kung anong videos kung gusto nyo. Itong pinili ko. Isa. Ayan, isa na. Dalawa. Tatlo. Then, ganito lang po natin. I-arrange natin. Then, kung gusto nyo ilagay ang inyong picture, dito kayo sa subscribe. Ayun, picture nyo. For example, nakita nyo pula siya, pula. Ito pula. Ibig sabihin niya hindi po naka-arrange. Tumama po siya dito sa isa. O tumama siya sa gilid. Kailangan i-arrange nyo lang po. Pag nagpula siya rito kasi hindi nyo masisave. Ayan po. Maraming salamat po. And then save nyo lang. Save. Then ayos na yan. Wait nyo lang po hanggang masave. Huwag nyo pong i-escape na hindi nakasave. Hindi po yan masisave. Hintayin nyo lang po masave. Then, return. Pag na-save na po ito, malalaman nyo kung nakasave siya. Kasi pag nag-exit kayo, sasabihin niya naman kung na-save na. Click ko lang return. Punta ulit ako sa end screen. Yun, nandun pa rin po siya. Ibig sabihin, pag ito yung nag-blue na, blue, dark na siya, save na siya. Pwede nyo escape. Mamaya masisave yan. Huwag lang kayong na-escape. Tignan nyo, pag um-escape ako. Pag um-escape kayo, walang sinabi. Save na yun. Ayun. Save na siya. Thanks for watching po. Maraming salamat po. Ayan lang po. Sana may natutunan kayo.